What? Lapo-lapo. Fish on. What's up mga parts? Layo ng camera nandito. So nandito po tayo sa Sangkapyan. Mamimingwi tayo ng mga isda. Saka pipiknik na rin po. Samahan niyo po kami mga parts. Tara. Hanap tayo ng spot. Hanap tayo ng fishing spot. Ay, high tide. Malalim. Iba ko yung ano. Ah, basura. Ba't may nila? Basura. Huhuli pa siya ng isang lapu-lapu. LOL! Oh my God! Wow! Daming basura dyan.
Balik ka doon. Fishing on! Shamsi, say hi. What's that? Uwi na po kami. Bye-bye. Uwi na. We're going. Next time hanap tayo ng spot na mas maganda.